Hello everyone, good morning. Kakatapos lang ng shift ko. Eye bags. At saka, antok na. So anyway, reason why I'm doing this video is because, uy, nakatanggap ako ng parcel kahapon. Tapos excited akong buksan. Wala pa man masayang masaya na yung puso ko. Kung sino man ang nagpadala, minsan nagpadala, maraming salamat. Hindi ko in-expect na padadalhan nyo ako ng box as a gift. Box pa lang masaya na ako, kahit di ko pa binubuksan, masaya na ako. I'm very emotional when it comes to receiving gifts kasi usually ako yung nagbibigay. And knowing the fact na mahirap kitain ng pera sa panahon ngayon, nag-spend pa talaga kayo para sa akin. So I really wanted to thank you guys for giving this parcel or box for me. Ito siya. Wait, unbox natin in a bit. Ayan siya. Yan. So, yeah, nagpapasalamat ako ng marami. So, just a quick story behind this. The person that sent me this box, I met them in Coron, Palawan. Yung asawa niya is our tour guide for 3 days from Twin Travels. His name is Austin. Tapos si Kay or Sheila, I meet her after the 3-day tour. So, hindi ko talaga in-expect that you will send this box for me. Para talaga sa akin to. I don't know if I deserve this, pero maraming salamat. Kasi, nag-abala ka pa, girl! Thank you so much, Beb. And, sabay-sabay nating buksan at tingnan kung ano yung nasa loob. Wait lang. Okay, so, eto na. Buksan na natin kung anong laman. Alam nyo, kahit box lang masaya na ako eh. Kahit walang laman. This is my first time receiving something from malayo. Usually, mga nagbibigay sa akin, mga friends ko, tito, ganyan. You know who you are, guys. Kaya, maraming salamat. Ano kaya ito? Shipment pa lang magano na. From Palawan pa. Thank you ah. Maraming salamat po. Naisip niyo pa talaga ako. Okay. What is this? Okay. Cover. Oh. May pa-orange. Nakita niyo yan, guys. Orange or mess yan. OMG! Wait lang. Okay, so ito na. Naka-receive ako ng orange. How did you know that I want orange? Buksan natin kung ano yung nandito. Wait lang. Let's unbox.